Hello everyone, this is me, Olan Chika, isang chikadora ng bayan na babaeng mahal bikote, and welcome to my YouTube channel! So guys, for this video, for this vlog, magkakaroon tayo ng mukbang, kakanin mukbang. Ito ay nabili ko kanina ng sa labas. So guys, ito ay nabili ko lang sa kanto dahil may nagbebenta ng mga kakanin doon, and naisipan ko na tumikim ulit ng kakanin, pero hindi ito yung iba. Pili lang itong kakanin na to kasi yung mga kamote-based kakanin. Yung mga kamotehan ng mga kakanin, hindi ko pwedeng kainin kasi mamamaga po ang ating paa. So, ito lang yung pwede natin kainin, yung mga kanin or rice-based na mga kakanin. So, papakilala ko muna sa inyo ang ating kalahok. Yan. So, ayan ay, kutsinta. Ito ay biko. Ito ay rice. Sabi ni Kuya, ito daw ay rice bibingka. Hindi ko alam kung ano yung basta. Yun na yun. And this one is the legendary palitaw. Legendary palitaw. Focus ka. Yan. So, sisimulan na natin. But, ang twist kasi nitong mukbang pong ito ay may pa-effect si Pac Adventure. Kakainin natin to with using chopsticks. Yes. Magmamagaling-magalingan ako mag-chopsticks for these vlogs. Yes. Alikabok. Ganito pa talaga ito, maalikabok. Na natin kainin ang balita. Manipis. Yeah. Very challenging. Chopsticks. Sarap. Palitaw. Mahal pala yung palitaw. Tamis. Sarap. Iba yung pawos na palitaw. Sarap na. Marami pinili ko. Next natin is itong kasi mabigat ng iba eh. So, itong kutsinta. Pinas, pakitang kilos ka. Hirap naman pala. Wait lang guys. Yes! I did it! Relax, relax.
After a long time, ngayon na lang ulit ako nakakain ng mga kakanin na to. Kasi usually nakakain namin to dati ng mga bata pa ako kapag aftermath. Kapag kasi pagkatapos ng simba, may mga kakanin na binibenta sa labas, gutom na, diba? Kasi hindi nga kumain ng almusal, diretso simba ng umaga. So, yun lang yung time na nakakakain ako ng, ng mga kakanin. But then, nung nandito na ako nga, wala na ako sa aming barangay, nasa Kainta na ako, bira na lang ako makakita ng mga kakanin. Kung hindi pa sila, kumbaga may magbebenta na parang sa kariton ng mga kakanin, hindi pa ako makakabili ng kakanin. Yes. Ayun, karamihan ng kakanin, yung mga kamote base, yun yung masasarap. Tapos yung mga kasaba cake, ganyan. Sarap yung panantong kutsinta. Namiss ko yung lasa niya. Pero ang kapal dito sa amin maninipis lang to So, sampano. Sorry. Next natin is itong WAHAH lang. Malambot to. Paano natin ito chopstick? So, ay! So, malambot siya, best. Yan. Para hindi na tinusok ko na lang kasi malambot siya. Dalag-ulag. Malambot kasi. Harap mong mahablangka. Hindi ko alam na mahablangka pala tawag. Tinanong ko lang kung ano to. So ito pala yung mahablangka. Kasi feeling ko yung mahablangka itim yun Ito puti. Ayan, so ito natin dahil nalalagyan ko siya. First time ko magmukbang and gusto ko nga sana yung ASMR pero kailan pala ng mic doon para lang marinig yung pero ayoko nga marinig yung ganun hindi ko alam yung pagmuya ng katabi mo or ng ibang tao, pag naririnig ko yun, hindi ko alam, nairita ako kasi hindi ako sanay. Kasi may kakilala ako, pag umuya siya, kasi pag kumakain siya, di ba masama yun? Di ba tinutugo? Ewan ko lang Pero kasi sa akin, tinuro sa akin ng stepfather ko kasi galit nga siya. So, tumatak talaga sa akin yun. Ako kasi lagi pinapagalitan sa pagkain na bawal maingay pagkain, bawal kailan i-align yung kutsara, ganyan, huwag mag-iipon dito ng pagkain, huwag nagsasalita, pero ngayon nagsasalita ako. Kasi boring kapag walang salita. Ayan. Next natin is itong pabigat na ng pabigat to guys Piling hindi na ako kakain. Ito, ano ba tawag ito? Bibingka. Stop! Sabi ko na stop! Stop agad. Ayan.
Kakaiba yung lasa niya. Ano kayo nilagay dito? May kakaibang lasa, hindi siya yung usual na bibingka. Tigas, may matigas na bigas. Hindi siya naluto ng ayos. May bibig ka pa rin. Daming goyabe. Meron siyang bigas, parang hilaw yung ibang bigas. I mean, hilaw yung ibang kanin. Maglagat. At ito namang tawag dito. Bigas din. Ano tawag ito? Bibingkang bigas. Hama, parang bigas, parang kanin lang siya. Excuse me. Bakit lasa? Parang nilagyan lang ng oil yung kanin. Ang lampot. Ito. Na-survive ko ang chopsticks. Finish na! Yes! So, ito na siya ngayon. O, i-focus mo. Wag ako. O, di ba wala na? Ay, mag-focus ka ulit sa akin. Ayan. So, dyan lang po nagtatapos ang ating kakanin mukbang with a twist of chopsticks, with using chopsticks. Yes. Ako lamang po ito. And yes, thank you so much for watching this vlog. I hope you subscribe and nagustuhan niyo itong vlog na ito. Kahit tinutong ko lang kayo. Yes, thank you so much sa inyo. And see you on my next vlog. Bye-bye, guys!